magbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pagre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayon din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9:00 ng umaga hanggang 7:00 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Friday, maayong hapon, makastang umma, at tayo na naman po ay dadako sa siksik, liglig at nag-aatikabong balitaktakan sa ating Chapter 3. At kung handang-handa na kayo para sa pagsulat ng inyong Chapter 4 at Chapter 5, ay galaw-galaw muna tayo. Kumuha na ng inyong katabi na tubig at gayon din ang inyong mga merienda, at huwag kalimutan magpasalamat kay Lord kasi naitawid nyo na ang Chapter 3. At ngayon, tignan na natin kung paano na kayo magsulat ng methodology sa pamamagitan ng pag-present ninyo ng Chapter 1 to Chapter 3. At kung handang-handa na kayo, nais ko munang batiin ng maligayang Pasko at happy birthday ang aming lente ng nasa likod ng programang ito kay Sir Mark Anthony Hamisal. At happy birthday din po sa aming kasama dito. At gayon din po ang aming Regional Director. Hello po kay Sir Benjamin Paragas, ang aming SDS dito sa SDO Isabela, Dr. Madeline Macaling, ang aming ASDS. Okay, si Ma'am Edna Abuan at gayon din po kay Sir Dante Marcelo. Ang PSDS namin dito sa Quirino District, Dr. Maribel Ancheta, magandang hapon po sa inyo. At kung handa na kayo, ayan, nandito na tayo sa mundo ng pagsusulat ng Writing the Research Methodology. Ako ang inyong abang lingkod, Tutor JJ Ramos ng SDO Isabela. At syempre, nasa likod din ng ating camera, si Sir Ronald mula SDO Leyte. At kung handang-handa na kayo sa ating objective o most essential learning competencies ngayong hapon na to,
presents written methodology. Ayan po yung kanyang code. Ayan. So, ang daming nagpapa-shoutout kay Ma'am Rolesa Magno ng Salinungan National High School. Ayan. Kay Ma'am Nika Dakiwag. Hello po sa inyong lahat. Kay Resi Ann Ramos, John Mark Garingo. Good afternoon, good afternoon. At para mas marami ang ma-reach mula Luzon, Visayas o Mindanao, i-share na ang ating live. Sabihin na yung mga classmate ninyo na STEM, UMS, ABM, TVL, GAS, ICT at TechVo. Para sa ganun ay, ayan, pupunta sila at sasagot din. Okay. Para sa ating pag-review, okay, meron tayong panuto dito na fill in the blank. So, fill in each blank with the correct word found in the sentence or in the parenthesis. Then after that, you are going to fill it up. Okay? Ayan. At kung handang-handa na tayo, meron tayong 30,000 na viewers. Gian Lucero, Maricel Suay, ayan, hello. Ma'am Jessica, okay, si Tutor Jessica Boromio, kasama din natin yan, ayan. At syempre, supportahan natin mamaya yung travel earn ni na Sir Jester Pagkaluwanagan. Hello. Sa mga estudyante po ng senior high school ng UST, still watching po sila. Yun din ang Arellano University. So, hindi na po, pang public lang po itong ating DepEd ETUlay. Meron na rin tayong mga estudyante pang private school. Kay Jeff De Leon, hello. Okay, ito yung unang katanungan. Gathering of raw data collected at the source is the blank. Is it primary or secondary? Okay, prove. Okay, the answer for number 1 is automatically primary because it is, okay, first-hand informations. Like for example, pupunta ka sa ethnography or gagamit ka ng phenomenology at ang kakapanayamin mo or yung i-interviewin mo through formal interview ay yung mismong nakaranas na yon. O di naman kay mga libro. Okay? And at the same time, yung pangalawa, okay, gathering of second-hand information, syempre, automatically ang kasagutan dyan ay yung, yes, secondary. Pakikyuin yung mga kasagutan dito. Okay, yan. Nandito rin si Sir, di kaya Joseph Conrad Bulaklak of Pasay City North High. Hello po from Ramon National High School. Hello po sa aking kasama na primals writer na si Ma'am Mercy, gayon din ang Jones Rural School. For number 2 is because it is second information. It can be either a form of, it is legit like blogs, articles, and Wikipedia. So sa mga senior high school ko dito, hindi ko nire-require na mag-search sila sa Wikipedia. Kapag gumagamit kami ng internet or internet-mediated research, I suggest to have Science Direct o di kaya yung mga legit na sources like for example, Simago Journal. So you can use that. So how about sir, kapag yung kakapanayamin namin through voice recording or video recording sa Messenger, kasi ginamit namin dito case study through natural approach. Yes, it is second hand pa rin kasi ikaw na interviewer or researcher ng senior high school tapos yung ini-interview mo. Okay, yes. Share po ng ating live sa 31,000 na viewers. At syempre, it focuses on groups of people being interviewed at the same time. The answer for this is focus group discussion or the so-called FGD. Sir, how can we assess if our research, particularly our chapter 4, is valid and reliable? Since ginagamit natin kapag nagtitest tayo ng questionnaire through open-ended and closed-ended. Sa practical research 2 is the so-called Cronbach Alpha and pre-test and post-test. While in qualitative research, we used the focus group discussions to avoid subjectivity. So in general, to test the hypothesis or to test the reliability of your paper, always considered to approach your advisor. At the end of the day, ang tutulong at tutulong sa inyo ay ang inyong advisor. And now, let's proceed to research methodology. So, nire-review na lang natin ito kasi napag-aralan na natin sa week 1, 2, 3, and 4 kung paano magsulat ng methodology. Ngayon, i-review natin kung ano na talaga yung status ninyo. Kasi next week, abangan ninyo, may mini-meet tayo. So, meron ng nag-chat sa akin na 2 school. Okay, tignan natin yung presentation nila. So, nakaka-excite. Ayan. So, good afternoon si Aldwin Caranto from Eusebio High School. Ang teacher ay si Ma'am Luisa.
Jake Oshas, FGD ang answer. Ronally Pastor, pinusuan ang ating question. And if we are referring to research methodology, it discusses the steps and procedures that you will use in conducting a research. What does it mean? So here, kung noong grade 10 kayo, meron kayong scientific method na sinusundan. Okay, ito halimbawa, planning, designing, meron kayong sinusundan. Dito naman sa practical research 1, 2, and inquiries, investigation, and immersions, we have the research methodology wherein ito naman yung proseso kung paano sulatin at i-integrate, i-gauge, at i-curate kung paano siya gagawin. So from the word itself, methodology, ito yung steps. Okay, so yan. At kung handang-handa na kayo, alam nyo na yung pagkakaiba ng methodology, mga design. So, halimbawa, ang methodology na ginamit mo is sa 5 qualitative research design, you use phenomenology. All throughout, dapat ang context nyo ay lived experience. At ano naman ay yung analysis in case? So, you are going to have the thematic analysis kung lived experience yan ng may sakit, o di kaya pagluluto ng inyong nanay or paglalaba, o di naman kaya gagamit kayo ng content analysis, guaranteed analysis, and the like. And now let's have the components of the sections on research methods. So we also have here from ETUlay National High School, Ma'am Lucena, hello. Ayan. Ang ETUlay, sila po yung isa sa mga nag-signify na mag-represent next week. Kung sa mga graduate na grade 10, sa mga PSI students, so ang methodology nila na sinusundan is the scientific method or presenting on their own template or format. Now at the DepEd, we have the components of the sections on research method. The number 1 would be the research design. The number 2 would be the research locale. For number 3, we have the people or the respondents. Sir, nalilito po kami. Ano ba talaga yung gagamitin namin? Respondents or participants? The power of consistency. Kung all throughout na ginamit ninyo sa practical research to ninyo or yung quantitative research ay respondent, all throughout respondent. Pero kapag dito sa qualitative research design, kapag participants ang ginamit mo, all throughout participants to have the so-called consistency. Research instrument. Ano particular na instrument yung gagamitin mo? Okay? Tignan natin mamaya ang mga to. And syempre, data collection procedure or yung tinatawag nating DCP. Now, let's proceed now to the research design. Sir, para ang bilis-bilis mo. Kasi nga, nire-review na lang natin to. Alam nyo na to. Tapos nyo na to at nasa chapter 4 or 5 na kayo. Batay sa pagsusulat ninyo na nasa most essential learning competencies. Kaya 2 thumbs up sa mga teachers talaga na nag-e-effort, na nag-Google Meet, nag-Zoom, o di naman kayo nag-Webex or other platform to reach out their students kahit nasa isang isla, ibang isla o kabuntukan para makapagsulat lang ang inyong mga estudyante ay ginagawa pa rin ninyo. So, ayan, si Angelique Mendoza from Ramon National High School. Hello! At syempre, meron din tayong estudyante dito from Ramon National High School. Yes, Quirino National High School, nagpapa-shoutout po sila. So mamaya ang shoutout, aral-aral muna tayo. At kung hindi nyo pa nakukonfirm talaga kung ano yung design ninyo, doon sa chapter 3 ninyo, ulitin natin. So ang research design or yung tinatawag nating RD, meron tayong 5 dito sa qualitative research design. The phenomenology, case study, the grounded theory, the historical, and the like. So here in research design or the RD, we can define it as describe of the specific research approach that you are going to use in your study. This can be ethnography, nasabi ko na kanina, and always remember that in research design, it should be independent or dependent on the purpose, the study, and the set of specific research questions you are going to have formulated. Kapag ginamit nyo na ang IPO, go, input, process, output. Pero kapag ginamit nyo ang IDM or the independent, dependent, moderator, variable, go on. But consider ninyo dito sa RD yung 5 ginagamit natin. The case study, at iba pa. Ano yung purpose? Saan iikot? Saan patutunguhan? Okay? So this is a paper justified by Creswell kasi nga siya yung kinikilala natin na ama ng qualitative research design, and at the same time siya yung may pinakamaraming citation in terms of qualitative research design. Ayan, kay Resi Ann Ramos ang pumupuso sila. Ayan, pa-share ng live para maabot natin yung mga estudyante
estudyante natin from Mindanao and Visayas region. And sa teacher ng Salinungan Standalone kay Ma'am Rolesa Magno. Pagaling po kayo ma'am at sa kanilang principal kay Ma'am Emma Ruth Barrien. Good afternoon po. Ayan, so sa research lokal naman tayo. Okay, sa mga STEM, ito minsan yung naguguluhan sila. Sir, ulitin ho ba namin yung scope and limitation na nasa chapter 1 sa research lokal na nasa chapter 3? Okay, the question is, magkaiba po sila. So ito yung specific na format ni scope and delimitation. Dalawang paragraph, i-justify mo kung saan, kailan, paano, what, where, and how. Dito sa research lokal, ang i-describe mo lang dito, it's either isang paragraph lang po siya, the setting or the location. Like for example, the research entitled Mukbang, its implication to, okay, dagdagan. Then, particularly, we are going to study or the study is conducted to Quirino Isabela, Quirino National High School in what? Okay, anong particular na barangay? Rizal, Binarsang, Kamaal, or Sentro 1, Sentro 2. Research lokal. And aside from that, we can say that the specific or specificity of the description of the setting is very important. Like for example, explain mo bakit yung barangay Rizal na yun yung napili mo. Okay? Meron ba siyang kaugnayan or significant? Bakit yun yung napili mo? Malapit ka ba doon? Or meron kang gustong kuhanin na data doon? So consider that because that is essential. And ayan, the sample or the respondents. Okay, so let's define again consistency. Kapag all throughout ginamit mo sa chapter 1 to chapter 5 mo ang respondent. Kapag participants, para hindi po maluto yung mga panel natin. So, tignan niyo yung mga example next week sa mini-me natin kung ano ang kanilang pangmalakasang papel na pwede ninyong i-benchmark or pwede nyong makuhanan ng ideya kung paano niyo improve o di kaya ma-novel yung ganyong research. So nakakatuwa kasi dahil ang daming message, ito minsan yung na bibigay sa atin ng mga pagkakataon. Like for example, yung sample or respondent. May isa sa mga estudyante ko last time nagtanong sa akin kung i-declare pa daw yung profiling. Sabi ko, kung meron nga doon sa SOP mo or statement of the problem, since that is the soul of the research, then go. Pero since qualitative research design at demographic lang yung kinuha mo, instance ay kung paano nagluto si nanay or si tatay, yun yung ilagay mo. So the descriptions may include the demographic profile. Pero consider niyo yun baka mamaya, consider niyo yun, ordinal ba siya or nominal. Okay, mapag-aaralan nyo yun sa practical research doon ninyo. So, ang age, education, background, and the like is considered as profiling. But in qualitative research design, we're after to the attitudes, we're after to the behavior, and we're after to the challenges and sacrifices being involved. Like for example, isa sa mga estudyante ng Arellano University sa akin ay nagpa-critic about sa buhay ng magbabalot. Then after that, kinurate niya yun. So, nag-conduct siya at ang ginamit niyang analysis ay thematic. So, nabuo niya yung sacrifice, yung cooperations, yung hirap. Then after that, since iisa lang yung nakuha niyang respondent, so nag-suggest pa ako na baka meron pang iba na pwede pang pagkuhanan mo na around your barangay din. Or malapit lang sa inyong barangay, di ba? So, nag-suggest ako na kuhanin niya. So, pinag-compare niya at nakita namin yung value. Nakita namin yung essential parts na ganito pala yung experience nito at yun pala yung experience niya. Ayun. Aside from that, meron din from, if I'm not mistaken, Laguna yata yun. Hindi ko alam kung anong school na siya. Ang research naman niya ay yung buhay nasa Bilanggo. So since mahirap ngayon mag-conduct kasi walang face-to-face, through approaching sa Google Meet o din naman kaya different modalities. So ang kinuha niya or ginawa niya, so naki-coordinate yung bata, yung okay, maganda, maayos. Ayun. So si DL Labog is watching. Ayan, si Ronnie Lee. Ayan. Pa-share po ng ating live para mas marami, mas masaya. Now, let's proceed to the research instrument. Okay? Sa instrumentong pang-statistics,
Okay, so ayan, nagbabalik na tayo, nagkaroon tayo ng lag. So, tignan natin kung ano yung halaga ng instrumento na yon. Okay, so if we are referring to instrument, gaya ng ating napag-aralan, okay, this section outlines the instruments that you are going to use in your studies, such as interview, questions, and observations guide, guide form, or survey form. Pwede rin yung focus group discussions and questions and others. So, pinakamainam na ginagamit natin ngayon this new normal is the observations guide and siyempre yung survey form through Google Form or Bitly or SurveyMonkey. Okay, so sa instrument, meron bang pinaka the best? No. It's nasa case-to-case study yon. So, nasa kung paano nyo siya Okay, ayan, bumalik na ulit tayo. So, tignan natin kung ano yung nag-fit doon sa papel mo, doon ka. Kung ano to na filter na or nasabi na ni advisor na ito yung mas magandang gamitin mo sa research mo, doon kayo. So, always consider that there's no best instrument. Okay? So, DCP, okay, let's proceed to DCP. These sections describes the specific steps that you are going to undergo in order to collect the data of your study. Okay, it also says that in order some types of research, particularly in ethnographic or ethnography and case study, the specific data and sometimes exact times of doing the steps are important. Kasi nga, halimbawa, sir, gagamit po kami dyan ng numbers para ma-specify namin yung step. Okay, very good. Like for example, magfo-float ng letter kay principal, then after that kay kapitan, kapag na-approve na, go na sa community. No. Always do the proper protocols. So meron tayong sinusundan dito na format. Like for example, ito, magpapapirma muna or sabihin through planning. Then after that, ito yung next. Until such time, meron kayong tama na gagawin. Okay, so si Elizabeth Gonzaga, nanonood siya from LFG Diamantina National High School, 306115. Okay, so si Sir Mark Salvia, yung kanilang advisor. Hello. At syempre ang kanilang principal kay Dr. Julian Hamid. Hello po, sir. And the instrument that you are going to use in DCP is to read the data. Okay, example for this is the pen and paper. Okay, take note. Note nyo yun. Scanning or skimming yung pagbabasa o di naman kayo pag-elaborate, pag-enumerate ng ini-interview nyo, go. Sulat ninyo kung mabilis siya magsalita, gaya ko, take note. The power of pen and paper. How about audio and recorder? Ipaalam. Baka mamaya ayaw niyang magpa-kuha ng camera or pictures. So, consider yung data privacy. So, the DCP may also be mentioned. Like, for example, the researcher, particularly the STEM student, okay, had to conduct specifically ito, number 1, planning the data through a letter or MOA by the principal of Quirino National High School or Rojas National High School. Then after that, number 2, okay, floating the certifications of the letter of the principal forwarding to the, okay, ang susunod doon ay yung sa community, yung kapitan or yung captain. Then until such time na makukuha ninyo yung tamang procedure ng DCP. Sir, may format ho ba kayo dyan? Okay, yung format ng DCP na send ko na noong quarter 8 or quarter 1 tayo. Noong last na discussion natin, sinend ko sa iisang drive. So kung wala pa kayo sa school ninyo ng DCP or may format kayo na sarili, go. Okay, 2 thumbs up yun. At kung meron o kung wala kayo, pwede nyo akong i-approach. Okay, yes. Okay, now let's proceed now to the data analysis procedure. Ito yung pinakamahirap sa chapter 4 minsan na nasa chapter 3. Kasi tingnan nyo, this section describes how you will analyze the data that you are going to gather. Halimbawa, ang gagamitin mo dito is yung thematic analysis tungkol sa mga, halimbawa, ang buhay ng mga katutubong mangyan. O di naman kayo ang buhay ng katutubong yogad. You are going to curate that. So through proper extraction of the data, halimbawa yung interview nyo at yung coding na ginawa ninyo ay marami.
Like for example, gumagamit sila ng mannerism dahil yun yung language nila, paghahaba or yung prolonging na tinatawag natin, ilagay ninyo. Then after that, kapag sinabi na advisor na wag nyo nang ilagay yan sa final defense kasi ganito lang yan. So ito yung sundin yung advisor kasi siya ang tutulong sa inyo. Okay, pwede rin ho ba sir na kapag gumamit po kami ng guaranteed analysis kasi mga STEM and ABM po kami sir. Sa ABM po karamihan mga financial literacy yung mga topic. Yes, you can. Like for example, last time when Luna General Comprehensive here at Luna Isabela invited me and one of their paper is to conduct a financial literacy through the use of SWOT analysis. Okay? Yung strength, weakness, opportunities, and threats. So, yung threats pala na yung mga nagtitinda around the market of Luna Isabela had a contributions too. Okay? So, ang data analysis na ginamit, okay siya. SWOT analysis. How about sa STEM? You have the guaranteed analysis. Like for example, fertilizer through observations. Bibilangin nyo kung gaano kalaki na yung dahon o di kaya yung bigat ng isang things. Then after that, evaluate, observe. Huwag mawala ng pag-asa. Kung na-fail sa trial 1, na-fail sa trial 2, meron pa tayong 3, 4, 5, 6. Like for example, yung nag-imbento ng ilaw natin, ang fluorescent lamp, nag-commit siya ng 99 mistake until na perfect nga yung ilaw na ginagamit natin ngayon. Mark Zuckerberg, agad-agad ba na Facebook yung na-discover niya? Di ba may mga chat box, may mga chat tools, may mga WhatsApp na nauna niyang ginawa kaysa sa Facebook. So that's the power of mistake or sablay. Always remember na kapag na-reject, na-decline, o di naman kayo may idadagdag kasi maraming revision, take that as positive criticism. Listen to me, senior high school, kasi I'm the product of that. Okay? So sa data analysis procedure or yung DAP, huwag kalimutan kung ano yung nagja-jive, tumutugma, at kung ano yung atake na pwede nyo nang gamitin para sa chapter 4 na mas madalihan kayo go. Okay? Yes. At syempre, dadako na tayo sa 3 chapters of research proposals. Ayan, si Gian Lucero, talagang napaka-active, ang daming puso. Mark Ronald, ayan. Si Ronely Pastor, okay. Sa Linungan National High School, Juvie Marie Diga. Ayan, ang dami. Siyempre, kailangan ko din i-shoutout ang aming steps dito sa SDO Isabela, Sir Tirso Tababa Reyes. Kay Ma'am Mary Jane, sa mga DRTWG, good afternoon sa inyo dyan. At siyempre, si Sir Octave Kabasag, kay Sir Romel, ang EPS natin sa Pilipino sa Region 2, kay Sir James, okay, at kay Ma'am Marites, kay Ma'am Larina sa Senior High School. Hello, hello sa mga nanonood. Dadako na tayo sa chapter or 3 chapter sa research proposals. So sa chapter 1, this includes the problem and its setting. Okay. Sir, pareho ba ng format sa private school at saka sa public school? In terms of template or format, merong pagkakatulad. Pero nire-reserve lang nila or re-redefine. Okay, reduplicate. Okay? Then after that, same din yung patutunguhan. Kung may chapter 1 sila, may chapter 1 din tayo na nasa public school. Okay? In chapter 1, ito yung mga components or nilalaman niya. Presents the problem of your study. So nandoon yung SOP na tinatawag natin or the statement of the problem. So you can also find here the significance of the study. Ano or sino yung may halaga kay teacher, kay students, and what? Curriculum developer, community, magbabalot, okay? May sakit, and what? Okay? Scope and delimitations. Ilalagay natin dito through maaring diagram, mapa, o di kaya paragraph form. Okay? Sino yung mga kalahok? Anong particular na kalahok? Who, what, where, when, and how? Apply that. And lastly, the definitions of terms. You are going to use your definition of terms in 2 ways. Operational and technical. Kapag operational, sailing ideya batay sa pagsusulak na ang working research. Samantala kapag technical, it's either nakuha sa internet, sa Google, o di kaya sa dictionary. Yan. Kay Rislyn Shaw Asuncion, hello sa inyong lahat. Kaya syempre, nandito rin sina Dr. Herminio Sitomines, okay, sina Ma'am Noribet Ancheta, Sir Alexander Pascual, hello po sa inyo. Ayan, so nagsusulat din sila. Hindi lang kayo mga senior high school. Kung kayo nagsusulat na kayo ng
Chapter 4 at Chapter 5, kami din, nagsusulat din kami ng aming action research at basic research para sa mga principal. Pati rin yung mga professors natin sa university. They have to undergo capstone, social research, and the like. Even medical professionals, mga doktor, meron silang case study na tinatawag. Even lawyer, may case digest din sila. So tayo lahat is a product of a research. So in chapter 2, we can say that the RRL, review of related literatures. Ano yung kagat? Paano i-integrate from macro to micro? International muna, patungong regional or district-based. So this chapter discusses the literatures and studies related to your present study, which forms the theoretical and conceptual basis of your research. Okay? Sir, paano yan? As a private institution or private na mag-aaral, nilalagay po namin sa chapter 2 namin yung tinatawag nilang synthesis. Like for example, in DLSU or UST. Yes, you can use that. Dito sa amin sa DepEd, ina-apply din namin yan sa inquiries, investigation, and immersion sa senior high. Okay, but in practical research 1 and 2, ito po yung template namin. So we have the review of related literature, okay, through review of related studies, then review of local studies din. So, sinisimulan namin to macro to micro views. At saka minsan kapag nagsusulat kami ng chapter 2 ay binibase namin siya sa team. Halimbawa, puro muna mga DepEd memo, patungong mga scientists, patungong mga scholar. Or kung sa senior high, ganito naman yung atake nyo kasi more on internet tayo at wala sa library. Okay, sa mga journals. Like for example, mga legit journals ha, hindi predatory. Halimbawa yung journal na nakuha natin ay sa Google Scholars or ResearchGate or Elsevier. Sabihin natin doon na itong mga idea na to ay sa USA. Then after that, ito naman po yung nakuha sa different United States, then Europe, then Asia, patungong Pilipinas, pwede yon. So may mga kanya-kanya tayong technique kung paano mapaganda, mapakinis, at mapaayos ang ating mga chapter 2. And of course, number 3, or yung chapter 3 na tinatawag natin. Hello po, ayan. Nanonood pa rin sila dito. Ayan, shout out muna tayo konti bago ko ituro sa inyo kung paano magsulat ng chapter, mag-present ng chapter 1 to chapter 3. Ayan, share po natin sa ating mga GC itong link para mas maraming maaabot. Ayan. So here, in methodology, nasabi na natin kanina at na-discuss, it presents the QRA, the qualitative research approach that you will use, including here the sample and the strategy for collecting and analyzing data. Okay? Sir, nasabi mo kasi kanina may mga research design. Paano po yun? Okay, sinamari ko lang po dito. Like for example, tignan natin yung na-explain natin kanina sa slide 10. Okay, halimbawa yan, yung sample and the respondents, nasa strategy na yan ng school kung paano nila i-represent. Or sa slide 8. Dako tayo sa slide 8 ha, tignan natin. Ayan, yung research design, ethnography ba, case study, historical, or sa slide 13, pwede yung data analysis procedure. So nakalagay lahat yung mga yan under your chapter 3. Okay. So paano nga, Rod Sir, or paano namin masasabi na legit or okay na yung aming paper? Kay advisor. Kasi bago naman mag-invite si advisor ng panel, kakausapin muna kayo, di ba? Sabihin sa inyo kung ano yung mga gusto niyang i-prepare or i-prepare nyo para sa ganun, smooth yung atmosphere ng presentation. Okay? Ngayon naman, dadako na tayo sa presentation. So, is it face-to-face or virtual online presentations? So, wala tayong option. Wala tayong magagawa. Doon tayo sa virtual online presentation. Kung ang platform ni advisor ay Google Meet, Zoom, WebEx, or Discord apps, wala tayong magagawa. We have to inculcate in our mind that we should go on. Tapikin na ang ating balikat at sabihin mong, kaya ko to. I-represent ko to with all my heart and my soul. O, di ba? Husay. So, let's have the oral presentations of the proposals. Okay, here, number 1 would be always consult your advisor.
Sabi ko na kanina, study your proposal carefully. Walang mag-aaway na ABM, STEM, UMS, GAS, TVL at ICT ha. Dapat kayong tatlong grupo o di kaya sa isang grupo meron kayong binubuo kayo ng 5, huwag mag-away. Kung siya ay dito, ikaw ay doon, siya sa chapter 2, dapat win-win solution. Meron kayong common na pag-meetan. Okay, so ayan, prepare a PowerPoint presentations of your proposals in bullet form. Pero wag naman, baka mamaya kakainin ng PowerPoint ha, yung puro images o di naman kaya animations. Wag. Sa practical research 1, 2, and Pinker's investigation, formality is the best. We also use the 6x7 ruling or 7x7 ruling. So 7 words or 7 sentences, then you are going to present it precisely and accurately. And of course, number 4, usually the allotted time for the presentations of the proposal is 10 to 15 minutes to give a more time for questions. So, halimbawa, kinakabahan ka na. Since ang camera mo ay hindi ka makatingin ng diretso, kasi yung kagat ng camera mo ay natatakot ka, you should overcome that. Paano i-overcome yung fear na yun, sir? O bigyan ko yun ng tip. Dapat excited ka. Yung ginagawa mo, dapat sabihin mo, hala, meron kaming presentation. Dapat excited ka para matanggal yung kaba mo. Kasi kapag kinakabahan ka, nag-shake na yung kamay mo, hindi mo na alam yung gagawin mo, kung saan ka pupunta, nahulog na yung laptop mo or cellphone mo dahil nga sa online, maraming maingay pa na factor. Okay, case-to-case study. Sabihin mo sa grupo mo na hindi ka handa at hindi ka prepare. Kasi maiintindihan ka naman eh. Kahit magpapakita na lang ako, mga friendship, mga best, mga classmate, mga ka-estimazing, mga ka-humanista, mga ka-aba, matinde, mga kagas, mga ka-TBL, hindi ako ready. Pwede ba nasa question and answer lang ako? Okay yun. It's a matter of involving yourself to have a smooth flow of your presentations. And number 5, of course, during the questions and answers, refrain from arguing with your panel. Baka mamaya aawayin mo yung panel. Kaya nag-invite si advisor mo ng mga panel for you to have a recommendations and suggestion. Nandun ang mga panel para i-correct or iwasto. Or kung mas better naman yung ideya mo, pwede ka namang makipag-argue, pero in a nice way. Okay? Pero iwasan ha, baka mamaya sunod-sunod yung pag-argue mo. It's a matter of open communication. Isulat mo na lang or i-take note mo. Or kung papayag sila, voice recording. Para balikan mo na lang. And syempre, number 6 or 6, record the suggestions of the panel. As what I've said, be confident sa tingin ng camera. Kasi ang grammar ng camera, bawat tingin, bawat bigkas natin ay nai-interpret nila. Bakit? Cellphone ang gamit, laptop ang gamit. So itong 4 na sulok ng cellphone na to, o di kaya gilid-gilid niya, ang ibig sabihin nun ay lahat nakikita namin yung actions mo. So bawat galaw ng inyong balikat may ibig sabihin yon. Bawat kindat sa presentation may ibig sabihin. Be confident. Okay? At instill na kaya mo. Mahalin mo ang ginagawa mo. And follow the dress code. Kung sinabi na uniform or ganito, formal, okay, go. Pero kapag sinabi na, ay sir, pwede ho ba na, kasi kagigising ko lang, ito na lang po yung damit ko. Pantulog, magde-defense ka, Diyos ko, sabihin ng advisor mo, papagalitan ka noon. Or sabihin niya na anak, pwede bang palitan? O di ba? Nakikita niyo yung punto? So napakahusay ninyo kung nasusundan niyo itong chapter 1 to chapter 3. Ngayon, ini-integrate ko na yung chapter 4 ha. Kasi next week may minimi tayo. I-present na niya ang chapter 1 to chapter 5 kung paano yung flow. So meron na akong experimental na ginawa sa pamamagitan ng kinuha ko yung mga school na nakatapos na noong 2020-2021 ng kanilang buwan at maayos na naisilansan sa kanilang mga podium ang kanilang research. At next week, makikita ninyo ang mini-mini tutor JJ. At syempre, para sa ating learning task 1, let's answer this through multiple choices. For the directions or panuto, read each question carefully. Choose the letter of the correct answer and use a separate sheet of your paper on your answers.
Ayan, bago tayo sasagot, check muna tayo sa ating mga live audience. Ronely Pastor, Ma'am Lucena de la Cruz from ETUlay National High School. Ma'am Lucena, pa-share na ng ating live, including kay Ma'am Lainey Sibulos. Ang mga teacher natin dyan, kay Ma'am Larina Colobong, ang EPS Senior High. Hello ma'am. At gayon din po kina Ugad High School, Don Mariano, Imelda Marcos, kay Ma'am Reyna Lin, at iba pang school na naabot ng ating FB Live. Roy Quaresma Blast. Okay, good afternoon from Eusebio M. Partido. Ayan. Itchagin, dami. Meron din tayo from Rizal Comprehensive, from Rojas Standalone, from Aurora Standalone. Talaga naman ang SDO Isabela, ang Batanes, Kawayan, Santiago City, Tuguegarao, Quirino Province, Vizcaya ay nanonood. So the questions for number 1 is, these sections outlines the instruments that you are going to use in the study, such as interview questions, observation guide, survey forms, FGD questions, and others. The answer is, ano sa palagay ninyo ang tamang sagot? Okay, from Aphrodite, si Joanne, si Christine from Jomantina, kay Sir Mark Lester Salvia. Hello, sir. Okay, pa-share po ang ating live para sa mga senior high natin sa St. Mary's University. Sir Mark Lester Salvia. Kay Angeline Jacinto, hello sa inyo. Faustina Marinay, maraming salamat po sa palaging pagpuso ng ating presentasyon. Kay Gian Lucero, the answer is, ayun, may nakita kong sumagot. Si Charlene Sabado, the answer is, okay, mamili kayo dito. A, B, C, or D. Data collection procedure for A, B for data analysis procedure, C, research instrument, or letter D, research local. The answer is, there you go, research instruments. Kasi lantaran yung paggamit ng salitang instrument dyan that ginagamit. So na-explain natin kanina sa slides 14 na it's either observation, survey form, and the like. And of course, for number 2, para sa ating learning task 1, this section describes how you're going to analyze the data that you will gather. Is it A, data collection procedures, B, data privacy, C, data analysis procedure, or letter D, research respondents. Okay, the answer is letter. Tignan natin kung C. Ang galing ni Kazel, Yana, okay, Angeline, Crisabel, at saka si Gian Lucero, Ernesto Aguiran, Joshua Agra. Very good. Nakuha nyo ang tamang sagot. Yung mga nakakuha ng tamang sagot sa real-time na organic audience natin na nasa FB, okay, yung mga naka-flash dito, paki-PM sa akin ang inyong chapter 1 to chapter 3. Or kung meron na kayong chapter 1 to chapter 5, okay lang. Para maiwasan din ang pagkalat ng ibang papel sa ibang country. Okay, make it sure na naka-PDF yung ipapasa nyong i-check ko. PDF represent for public display format. Okay, ayan. Si Yana, letter A, try again. Kung hindi nyo nakuha yung tamang sagot, tapikin ang balikat at sabihin, kayang-kaya ko to. Okay. For number 3, this chapter presents the qualitative research approach that you will see, including the samples and the strategy for collecting and analyzing data. Is it A, chapter 1, 2, okay, C, chapter 3, or letter D, okay, chapter 5. The correct answer is, yes, na-discuss natin sila. Makikita ang lahat ito sa chapter 3. Tama ang sagot ni, ayan, si Ma'am Kat Abehan. Hello, ma'am. Ingat po at mabuhay kayo dito. Jeff De Leon, nakuha din ang tamang sagot, including si Elizabeth Gonzaga. Okay, for learning task 2, okay, sa jumbled letters, ito na yung huli nating activity this afternoon, kaya sumagot na. Okay, rearrange jumbled letters to form the term being described. Do this on a separate sheet of paper. Okay? For learning task 2, we have questions that nasa screen ninyo. Ang sabi dito, a technique which the researcher uses to gather and generate data about the subject of the study. The correct answer is, okay, tignan natin. Meron siyang formula na DHMTEO. The correct answer is, yes, method. So we are referring to methods, isa siyang technique na ginagamit ng mga senior high school researcher natin para mag-generalize at para makapagkuha ng data. For number 2, okay, the research is dependent on the purpose of the study.
of specific research questions you have formulated. So we have a combination of NGISED. The correct answer is yes, nakuha ni William Dorado at si Joseph, si Ma'am Emma Ruth Barrien ng Salinungan Standalone Senior High School. Hello, Ma'am. Mabuhay po kayo sa inyong advocacy, mga project. Hello po. Salamat po sa mga STEM, ABM, UMS, GAS, TVL ng Salinungan Standalone sa pangunguna ng kanilang principal na si Ma'am Emma Ruth Barrien. The correct answer is design. Okay? So itong Salinungan Standalone, yearly yan ini-invite ako. Kaya next week, makakakita kayo ng isang presentation from Salinungan Standalone na Tatak Salinungan. So ayan, abangan natin ang mga taga Salinungan next week dito sa ating DepEd ETUlay. Ayan! At syempre, ito po yung ating mga nakuhang reference na modules. Like for example, the learning activity sheets of the Region 2, Atondo, Bongo, Creswell, at syempre ang DepEd Commons. Ayan. Maraming salamat po. AJ Medico, Charlene Sabado. Ayan, si Crisabel. Hello. Siyempre kay Ma'am Zaira Santiago na palaging nakasubaybay dito sa atin. Ayan. Advance happy birthday, Ma'am Zaira. Kay Ma'am Arlene de la Peña, nag-share ng ating live. Laging tatandaan na sa pagsusulat ng chapter 1, 2, 3, 4, and 5, si Lord ang makasasagot. Kung hindi na kaya magsulat kasi na-reject, o di kaya may major revision na i-edit sa papel, it's a matter of win-win solution. Humingi kay Lord ng intervention para masagot ang issues or gaps. Dahil ang research ay buhay. Muli ako ang inyong abang lingkod, Tutor JJ Ramos, na nagsasabing, dito sa research, may buhay, at dito sa research, aangat tayong lahat. Paalam! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!